Ingaw kayo bakasyon guys. Labay kayo sa Talaingon guys. Labay kayo ang view. Anong masasabi mo sa bakasyon natin? It's so worth it, you know, because kanang 4 days lang, 5 days niya, 4 nights niya. Wala ka na-expect nga today mong maabtan mo kag naatog langit, mo matouch na jud ni mga clouds niya. Fresh kayong air. So murag makahappy jud kay in behalf of depressions last week tungod sa klase sa semester. So karon na-relax jud ang mga mind. Though kapoy ang lawas pero na-relax ang mind pati ang heart. Di ba Sherwin no? Yes, relax akong heart. Oh, may naliftan na tika! Congrats to me! My God! Ikaw na sad, Michael. Wala na ako na-interview na. Ayun, wala pa. At saka ako, unsay maingunin mo? Lami pa sa ako. Lami kayo. Feel free kayo mi diri bay. Libre tanan. We're so welcome. We're so Unsay welcome. maingunin niyo sa iyong family ni Kirby? Butan. Wala na pa masulti. Uy. Like grabe, we're so welcome. Oh, we're so welcome So talaga. welcome. We're so Thank you, Kirby. Say thank you to Kirby. Unsa na ako? Bugat tayo. We're going to Tagum to Redaniel's Residence. Hi! We're going to Tagum. Akit naman ako. Sasakyan na ito. Route 11. Sasakyan. Road 11. Route 11. We're going to our house. Welcome to Route 11. Route 11 is so luag. Look at that. We're the Pwede only ka mag-big so there, here. After Route 11 kay Route 12. So Route 13. Yeah. Puro route. All the routes. Sino bayad ninyo? Amos. Bayad daw manong. Oh, magsaysay lang. Panlog ko, besh. Padlock ka. Ah, gabi Ana. Wow. Si Ana, oh. Ito si Ana, John. Nagdala na kayo keyboard. Oh, daggan oy. Nakay na ni. Mani. Magawat diyan sa TV call. Gawa ram. Magkita rin yung bata rin. Ram. Ay mo lang. Wait to. Diri ko eh, bala. Wow. Palitan. Alaman. Ay. Tawa na lang siya wait. Nami sa panabog. Oh, dayon ang vlog. Ako maglago sa ilapal. Yan. Oh my God, ako ng Tagum kasi. Okay, kaya kami Tagum City talaga. Klaro. Ako kailan. Ay, kailan dito. Action na. Hello there. Welcome to Kapano. Next sa Kapano, may kasika. Aha na ta. Welcome to Capano. Welcome to Kapano.
Danielle's Residence. Welcome. It is my round 1 sa now. Round 2. Bigay diri guys. Round 2 niya. Kinalamian. Magbahay mo nga mo ni Kuyog. Kinalamian sa tanang kinalamian. Yes. Lami pa kay Ana. So, wala pa kalami sa ako. Si Zende, nakatawa. Sending na I love life. Volleyball player. Number 11. Yung pangalan kay El. Wala kaya siya. Kaya pangalan kay Ele. Kaya pinila kay Ben. Natawag si Zende ngayon na bakit yung naman si Mark? Lakpakan si Mark. May aning bakla 2014. Vote for him. Kamsa? Kamsa yung ligan? Hello, Mayor. Ay, kabalo tong kuan? Mayor, sandugod na na, Mayor. Ka-crush ba sa kay ano? William Shakespeare daw. Kuya kayong bra sila. Mura magmami. Yokon ba eh? Wala magkanang bandage gani. Tayo na mga munyeka. Pinakagwapo ng munyek. Welcome. Welcome sa mo ang first breakfast. Our first day, you know. Ako'y nagluto ano. Kasi kumata. Dito na ako yung giluto ni. Way lami. Kaya si Sherwin nagluto. Hi! Good morning, people. Good morning, people. Good sa morning. Good morning, people. Fly good. It's not a morning anyway, Kaya wait. like extension kay ko. Udto naman. Say hi to Kirby. Since siya man ang tagbalay, siya doon nag-prepare. Siya nagluto, siya nagsayog mata, siya nagtanan. Ano mga onami. Kaon day mi pumunta. Manilita. Tapos sila Ana. Pre baka mi mo Ana. Mag-ano lang. Hi. Ako kay mag-video lang. Amag-amag lang. Ako si Michael oh. Asal-asal. Ansel kayo wala siya nagtan maligo sa ulan. Oh, hello! Welcome to Ray Daniel's residence. I'm your guest friend. Diri ka, Michael. Diri ka na sa'yo. Say hi to the camera, Michael! Camera! Camera! Hi, camera! Hi, my name is Michael. Ang pinakamag sa Raspen. Ay, uy, maulaw man ko, uy. Sige na, oy. Came in like a wrecking ball. Never hit so hard in love. All I wanted was to break your walls. All you ever did was break me like a wrecking ball. And I just closed my eyes and swung. Tito, dishes. Oy, kala ni katawa ha? Tito, dishes. Ayaw mo. Nay. Yan po sa nadira. Magbilat na tayo. Basta diri na po na. Diri na po na niya. High up in the sky and now. Basta pag I never hit so hard in love, break your walls. Always say Sherwin. Never asking. Hi! Mag-record na yan. Nawan kita. We clawed, we changed. We kiss and Kawawa naman. I came in like a wrecking ball. I never hit so hard in love. Think you was. I came in, diretso. I came in like a wrecking ball. wala. Ang kanan siya nakakihan. I came in like a wrecking ball.
I will always want you. Asa ta? Say hi to the gate, guys. Hi, gate. Guys, we're here sa Syrie store. Guys, say hi to Syrie store. Magod sa si Wala Michael siya doon. chinelas. Kaya wala siya chinelas ka. Guys, say hi to the Chinela store. Hi, chinelas store! Gate muna. Yan. Oh, guys, welcome to the Catholic Church. Guys, say hi to the Catholic Diri ang barbecuehan, guys. Oh my God, guys. Gusto mo magkaon, guys. So, diri ang barbecuehan. So, muna siyang national highway. Oh my God, guys. Madali siyang national highway. Say hi to the national highway. Hi. Nandito mga kayo-kayan. Oh, lahat Oh my gosh, ang dami! ang daming shoes doon. Nangukay sila. Dami oh! Pwede ka siya magbansayo. Perfect, perfect. Kapalit kong cheers! Diyos ko, ayun. Oh, hi there. Mari ako kapalit, oh. Palit ka? Kapalong Plaza. Umot. Gwapo ba yung lights? I'm your tourist guide for tonight. So, welcome to Kapalong Park. So, baliktad siya. Dapat Kasiga Park. Milet. Nagwapo ha eh. Tala. Guys, ano? So, welcome po sa aming historical plaza. So, dito po ngayon, makikita niyo po dito yung Mayor's Convention sa Davao City noong January 18, 1938. So, ito po si Mayora. So, nakikita niyo po, ito po ay walang permanent video kirin. So, peke po ito. Siya si Miss Socorro Fernandez Royo. Kapatid po rin siya ni Gloria Macapagal Royo. Kimamon, ito po yung Kimamon Fiesta Celebration ng February. Ano yung Kimamon? It's a Kimamon place. is a braid. A bread. A bread. A bread. A bread. Maniki, yung Barbie doll, yung maniki. That's great. Isang puma. Hi guys, say hi to Hi, everyone. Doon man ang ipalit. Yaka o pito. Okay, say hi to the camera. Hi. Hi, camera. We're going to Emily. Asa sinihan? Wala. Sorry, they are closed. Aman ta. Asa ta? Halo-halo kang gabi. Papan. Maun. Kung sa jud ka, magpapapa na. Kami halo-halo tayo. Lobo. Mahuli Kirby. Dili no? Nikki.
Di ba dito to? Ikaw. Sanctuary. Kaya tihati lang na. Hindi, dapat magpapayag ka ba? Lami, murag halo-halo. Saan eh, kuya? Palakaw ng himsog, so ako di ko himsog. Hindi ka ba? Dahil akong ginakaon siya. Uy, galing kami. Uy, Shubi, uy, siya, Welcome to Kapalong Town Square. Ay, Bisli. Igabi mo mga hot ribs. Guys, say hi to the camera! Hi, camera! Nagbibili ka nga, no? Bakit? Uy, nasanay ka! Hey! Kirby! Tingog gud ka, Kirby. Nag-isip ko diri, Kirby. Hi! Welcome to Potpot! Say hi to Potpot, guys! Hi, Pot Pot! Okay, abi na kung mag-change yung direction mo sa kanileta. Normal after teenager day. I swear. You must reclaim. We are the descendants of Genevieve. Your dark powers in our blood. Oh, how I've missed you, my daughter. Oh my God! Amazing day ko akong bata. Oo, siya ko yung iyan kumisa ang babae ng sigit na socialization ng kailangan. Thank you, Lord! Sa tayong kulot. Mayro si Michael. Iginom ni Ana, iyahaw si Ana. Kuya, ujay ka. Ano yun naman? Kalen? Twiki. Lord yun. Check mo lang. Followers. Sherwin, kaon pa Sherwin. Kapila na ni Sherwin. Ka-58 na ni Sherwin ba? The last. The Gotomes and the Ulawers. Wait lang. Di ko kasabay. Di ko ka-memorize. Ambot lang ana. Over to Kaya mo kami. Sorry, di ba kami maraysani? We clung, we chained our hearts in vain. We jumped, never asking why. We kissed, I fell under your spell of love. No one could deny. Don't you ever say I just walked away. I will always want you. I can live a lie, running for my life. I will always want you. Came in like a wrecking ball. We never hit so hard in love. All I wanted was to break your walls. All you ever did was break me. Drama na pag-action.
I came in like a wrecking ball. I never hit so hard in love. All I wanted was to break you off. Sige. Ha? Oh. Hindi si Kirby na raw. Francis, bye. Nakagitan City. Ay, Taraingan City. Come on, vámonos, Kiri. Tato Zandi. Mga tubig talaingot. Sa nagplano ulit. Dami kayo mag-taping dito. Uli ba ang sayo? Kita ako ngayon ba? Wala ka. Wala ako na dagat sa Ay, bakasan na. Welcome to Talaingon. Bahay pamahalaan. Talaingon. Napod sa... Oh, sa... One. Hindi makita yung ulo, sorry. Kaya nga, uy. Perfect na kamay ko. Okay na. Ako sad. Ano? Na-ensong. Ako sad. Hindi ko mo sagutan ako. Ano? So welcome to Talaingon. Hilak si Mark. Layos ta. Masawan diri. Lah, Ay, dako anak, uy. mas lamig diri kay awan. Kami din ang ambak-ambak. Ah, may walis. We're here at JBL Talaingon. Yeah, enjoying the view. Imot daw.
Ato. Good afternoon, Talaingot! Alam niyo ba na ang bakukang ay nanggaling sa Greek word na baku at kang? Ang baku ay ibig sabihin ay kang at ang kang ay What? Oh, sakita! Oh. So we're going home na.